Tumutol ko ganyan yung suwa. Tumutol ko na. Daray, lahat tatay. Mo? Kasi yung gipangita. Si... Nag-isok ko tatay ni mo ba? Tuwa na sa merkado. Ano nangita mo kaniya? Ah, may balita ko dahil. May tungod ba ni Tiboy? Kaya hindi nga magunta na si Tiboy ni Kuwal. Kaya gipugnan ako. Kaya matod pa ni tatay ni mo nga. Wala sa ako, nagpugan ko na sa Kuwal. Kaya Kuwan, paningwao lang ko niya nga ihatag ang bata ni Kuwan. Paningwao na ikahatag ni Tiboy ang bata. Ako pa? May naikiyak si Boy aron mo tagang. Ayaw tayo, oy. Nganong ayaw man? Nganong dili mo ihatag ang anak ni Flora? Nga nagkapuliki man siya. Huwag siya ikahatag ikapalit og gatas? Mo lagi, pero dili sa tao natin papaisa si Boy dayo, eh. Kung si tatay imong tuyo, ato sa merkado. Oh, tuwa di, eh. Sige, ako ato rin aning. Manin mo ba? Gani ko, eh. Nga na magpauban man ka nga. Tutultol mo ka sa merkado. Wala ka diya eh.